Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. ¿Por qué Atin, anong masabi mo dito sa Japan? Yung mga trabaho mo, okay lang? Nagbablog ng gulat na. Ah. Mahirap. Tina, mahirap. di ba? Tina, Oo, no? Ang hirap. mahirap, pero syempre, may pamilya tayo sa Pilipinas, kailangan natin magpadala, may responsibility Tama. tayo, di ba? Tama. Kaya kahit ang hirap Go ng nang buhay. go, hanggat may trabaho. Oh, Hanggat tama. buhay. No? So, ilang taon ka na dito? Dito ka dito ka Dito sa Imaso, 1 year mahigit. 1 Pero year, sa Japan, 14 years. 14 years na. Natagal na pala, no? Oo. Matagal. Ito mas matagal. Sino si ate? Magambik. Ate, anong masabi mo sa trabaho, ate? Okay lang? Go nang go, hanggat may lupa. Tama. Para sa Tama. pamilya. Hmm, Bira lang ng bira, kaya yan. Tama. Hanggat di ka nagkakasakit. Ang tawag Then, na magkakasakit, ganyan. anong masabi mo sa mga tao na, example na may balak na pumunta dito sa Japan? Ay, dadaan kayo sa butas ng karayom kasi hindi talaga ganun? ganun kadali. Oh, Oo. Kung hindi ka, kailangan may asawa ka hapon. Tapos, Kailangan may anak ka sa hapon. Oh. 'Di ba? Minsan nga may anak ka na sa hapon, minsan nadi-deny pa eh. ganun? Para ma-upload ka. Oo naman. Tapos kailangan mo Upload. kailangan mong mag-nurse. O bago ka mag-nurse, may mga test pa 'yon. Ganun? Hindi ka lang sa Pilipinas magte-test, kailangan mag-test ka pa din dito. Pero pag nakapasok ka rito sa Japan, masarap sila. Oo. Pag nakaano ka na. Pero, Pinaka-importante talaga sa lahat, ipon. iPhone yung tin. Ipon. Ipon, oo. Bago Hanggang mo. malakas. Ipon. Kasi kapag ka tayo, nawala na tayo ng lakas, tapos pinadala mo na lahat din sa Pilipinas. Tama. Sisi ka talaga kapag ka wala na. Wala na, syempre. Pinadala mo na, binuhos mo na lahat. Tapos kapag tumatanda na tayo, wala na tayong aasahan. Tama. Oh, buti lang, kung magtatagal tayo sa kumpanya, meron tayong tax, meron tayong pension. Tama. Tatagal ka ng 15 years sa isang trabaho. O kaya palipat-lipat ang trabaho, di ba? Yun, Tama. pension na yun, pwede nating uwi ng Pilipinas yun. Tama. Pero yung yung example ba, yung mga trainee lang, ano yung dapat gawin nila tin? Yung mga trainee lang dito sa Japan. Alam ko yung trainee, parang may bagong rule yun eh, na kapag pag trainee, magkakaroon ka na ng lisensya, i-apply mo, magiging professional ka, pwede yun sa immigration. Tingnan mo, basahin mo sa Malaga form. Ano yung sabi tin? Magiging, di ba, trainee ka sa una, tapos bibigyan ka na ng lisensya, syempre may experience ka na eh. Tapos yun, pwede mo nang i-apply yun bago ka umuwi ng Pilipinas. Tapos para makuha mo yung pamilya mo. Pero kung Hindi ko lang yun confirm, pero yun ang pagkakaintindi ko ha. Tapos syempre, pag nakuha mo yung mga pamilya mo sa Pilipinas, syempre, dito kayo mamumuhay, di mas maganda, okay, di ba? Pero ano yung masabi mo tin sa yung mga student visa parang kasi karamihan sa mga student visa umuwi sila kasi yung renew tag 60, 70 kalapad ba? Mahal yun. Kung wala ka talagang pera, wala kang sponsor na magbibigay sa'yo ng doon. So parang milyonaryo sila na pumunta dito nag-aaral. Hindi naman kailangan milyonaryo, kailangan may pera ka, may pondo ka. Ngayon, kasi ang student visa sa isang taon. linggo, Oo. sa isang linggo, isang buwan, Isang buwan. 20 hours ka lang pwedeng mag-part-time. Oh, ganun lang. So mahirap paano talaga ang student susuportahan visa. yun? Yung student Oo. visa tin, mahirap tin. Oo, 40 kalapad ang kailangan. Ganun. Mm. Purte yung tapos Kada- pag-renew 70. Oo. Kasi yung sabi ng yung trainee na yung kaibigan ko na bayot, yung bakla, Oo. 70 na ngayon kalapad, dati 60 daw. Talaga, tapos yung iba nga minsan na lang, nag-imitation. So kung 20 sa isang buwan, kulang ba rin? Kulang yun. So, useless yung student visa, mas maganda. Maliban na lang. Mas maganda na working visa na lang. Oo, maliban na lang kung yung kumari, di ba, yun ang gagawin mo, di papasok ka sa kumpanya. Ngayon, kung sila yung magiging sponsor sa syempre, magiging malakas ka, syempre. Depende pa rin yun sa kaisa. Depende pa rin yun kung may backup ka. Di ba? Kasi hindi basta-basta eh. visa, pwede rin mag-permanent. Pwede talaga ate. Syempre, pag nakakuha ka Pagkaya ng sila mag-permanent. Pero bago ka mag-permanent, malaki pa yung gastos mo kasi Kasi kailangan nakatapos ka na, Mm. nagtatrabaho ka na rito.
Para makuha mo sila. Pero ano, Teng, Naman life Teng, sa Japan. anong life mo dito sa Japan? Kasi 14 years ka na O dito sige, eh. dito Oh. naman, pag ikaw, 14 years ka na, kung wari sa akin ha, syempre high cost living dito, ang pamumuhay natin, kakain ka sa labas, sa magandang restaurant, ordinaryo lang yon. Pero pagdating sa Pilipinas, iba yon. Pagka wala kang pera, Tama. hindi ka makakain sa labas. Oh, tama. Ngayon, makakasanayan mo yung ganong pamumuhay. Siyempre, pag nasanay ka sa ganong pamumuhay, ang pamilya mo sa Pilipinas, siyempre, masarap ang ginakain mo. Natural, isasabay mo yung pamumuhay mo dito sa pamumuhay sa kabila. Oh, tama. Papadala mo yung pera. Ang magkakatalo na lang kayo pag nagkagipit-gipit na. Tama. Di ba? Tama. Kaya kailangan dito, nag-iipon ka, barya-barya, kasi pagkatapos ng mga may mapapakinabangan ka talaga eh. Pero pag ubus biyaya ka talaga, wala. Tapos magkakaroon ng problema sa Pilipinas, ikaw ang tatakbuhan, kasi magiging breadwinner ka na ng pamilya eh. Tama. Tatay, nanay, kapatid, kasal, binyag, Oh, tama. ospital, lalo na. Siyempre, Tama. di ba? Lahat yun iaasa sa iyo pag ikaw wala kang ipinadala. Pero hindi nila nalalaman kung ano yung pamumuhay natin dito sa Japan. Makikita lang sa Facebook, kumakain ka sa magandang restaurant. Pero yun, hindi Tama. nila alam. Isang oras mo lang na sahod yun, wala ka ng karapatang kumain sa labas. Siyempre, minsan wala ka ng time magluto sa bahay. Kakain ka, dadaan ka sa Siyempre, magkakatuwaan ka. Di ba tayo ngayon, lately, popost mo na sa picture kung Facebook, kung anong kakainin mo. Katuwaan na lang yun. Siyempre, pambawas ng stress, tapos stress. libangan. Tama. Diba, no? Tapos, andyan yung time na puro padala ka na sa Pilipinas, makakalimutan mo mag-ipon hanggang sa yung kita mo sa kanila na lang, tapos hindi ka na makakaipon ng pambili ng pamasahe, hanggang ma-stock up ka na dito sa Japan. Tama. Tapos sila, masasanay na sila ng malaking pera kapag Tama. ikaw nagipit ka na, doon na yan makakarinig ka na, pinabayaan mo na kami, ikaw, ang sarap ng buhay mo dyan. Yun lang ang nakakalungkot. Sana, give and take, diba? Minsan, may time na madaling magpadala, palaging Pasko, in short. Tama. Diba? Mucho. Tama, oo. Kaya alam, paano naman kami minsan, kailangan may magkakasakit ka, a-absent ka sa trabaho. Tama. Hindi naman laging okay ka. Di syempre, yung sahod mo, depende yun sa pinapasok mo sa trabaho. Oh, tama. Diba? Yun lang po. Nahiya na ako. Ikaw naman, Ate Babe. Anong pangalan mo na yung full name? Full name, Maria Cristina. Ako na, Christina. Ay, salamat sa subscribe niyo sa Chan Traveler. Tangkilikin niyo pa po para dumami pa. Yes. At marami kayong matututunan, mga buhay-buhay, Dito sa experience. Japan. Diba? Ay, Paano ang mabuhay dito sa Japan. Manood lang kayo sa niya. Nino, Vlog, ang pangalan, sa sa vlog niya. Good. oo. Salamat. Or pa, Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.